sinabi na sana nawala na lang ako na hindi niya ako gusto. Your great taste white. Mas creamy, mas makape, mas pinasarap. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Gabi-gabi ko po narinig sa isip ko kung paano niya yung sinabi sa pagmumukha ko noon. Kaya naman ayoko na siyang ulit makita. Pero paano kung nagbago na siya? Akala nila natin nagbago na siya nung nagtrabaho siya sa Cebu at iniwan niya ako sa inyo. Pero nagkamali tayo. Ngayon pa kaya na ang layo na nang narating niya. Kaya panigurado, hindi niya na tayo naaalala. Kaya di na po ako umaasa na babalik siya lang. Paano kung kailangan ka pala niya, Apo? Kailangan niya ang tulong mo. Bakit niya naman ako kakailanganin? Hindi na ako naisip at hindi niya rin ako mahal. Hindi ko alam, basta bilang magulang ramdam ko na meron siyang mabigat na pinagdaraanan. Nito kasing nagdaang gabi, lagi kong napapanaginipan si Selena. Umiiyak siya at humihingi ng tulong sa mga panaginip ko, Apo. Kaya ako nasabi na baka kailangan niya tayo. Lalo ka na anak niya. Pero paano kung kabaliktaran pala ibig sabihin ng panaginip niyo lang? Pwede na pahiya lang tayo kapag sinubukan pa natin makipag-usap ulit sa kanya. O pagsalitaan niya ba tayo ng masasama at masasakit kasi doon naman siya magaling. Ewan ko ba kung anong nangyari sa anak namin yun ni Abner. Kung saan kami nagkulang o kung naging masyado kaming mahigpit para maging suwail siya sa amin ng tatay niya. Simula nung umalis siya sa bahay, walang araw na hindi namin siya inisip. At hanggang sa huling sandali ng lolo mo, hinahanap niya sa akin ang nanay mo. Kahit naman ako, kung pwede lang talaga, gusto ko na siyang makita. Ang dami kong tampo kay Selena. Dahil paano niya tayo natiis? Lalo ka na anak niya. Pero kahit kailan, hindi naman ako naghangad ng ikakasama niya. Sana, kung nasan man siya ngayon, nasa mabuting kalagayan siya. At kung loloobin ng Panginoon, sana magkita pa rin kayong mag-ina. Papadudot ilang beses kong pinilit si Lola na magpagamot pero siya na nga ang tumatanggi. Hindi na rin daw kasi kakayanin ang katawan niya kaya naman tinanggap na lamang niya ang kamalaran niya. Siyempre, nalungkot ako. Umiyak ako pero sinabi ng lola ko na kailangan kong maging matapang lalo't lahat ng tao ay hahantong din sa kamatayan. Oo nga, pero nainis pa rin ako sa kanya noong mga panahong yon kasi hindi niya naiintindihan ang nararamdaman ko. Pag nawala siya sa akin, mag-isa na lamang ako. Pag namatay siya, wala na akong pamilya. Wala na rin akong dahilan para magpatuloy pa sa buhay ko. Dahil sa progreso ng sakit ni Lola ay mabilis siyang nanghina. At noong taong ding yun ay tuluyan na siyang kinuha sa akin ang kamatayan. Durog na durog ang puso ko nang pati ang lola ko ay iwanan ako. Ilang beses ko pang tinanong sa Diyos kung ano ang kasalanan ko kasi ginawa niya akong ulila. Hindi ko pa nga natutupad ang pangako ko kina lolo at lola tapos ay nawala na sila kagad sa akin. Madami akong katanungan na hindi na nasagot, Papa Dudut. Aminado ako na nalugmok ako sa matinding kalungkutan dahilan para mag-resign ako sa trabaho ko.